Dati, pag nagtatransfer ako ng pera sa ibang BPI account, kailangan ko pang magbayad ng 10 pesos na transfer fee. Pero after ko i-enroll ang recipient sa BPI Online, libre na ang pagpapadala ng pera sa ibang BPI accounts. Gusto mo bang malaman kung paano mag-enroll ng recipient sa BPI Online? Panoorin mo ang video na to. So, paano ba mag-transfer ng pera sa ibang BPI accounts ng libre? Una, alamin muna natin kung paano mag-enroll ng recipient sa BPI Online. Step 1, open mo lang yung BPI mobile app or pwede ka rin pumunta sa bpi.com.ph. Tapos, login tayo using our username and password. Sa main menu, click natin yung Other Services. Click or tap lang natin yung Manage Billers and Payees. And add natin yung bagong recipient. Lagay natin yung account name, account number, relationship, at purpose. Tapos, review natin yung details and confirm. Sa step 2, enter lang natin yung PIN code or touch ID pag gumagamit tayo ng BPI mobile app. At dahil na-enroll na natin successfully ang ating bagong recipient o third-party account sa BPI Online, ngayon naman ay alamin na natin kung paano mag-transfer ng pera sa enrolled recipient o third-party account. Step 1, from the main menu, click or tap transfer money. Then choose the account kung saan manggagaling yung perang itatransfer mo. Halimbawa, sa BPI checking or BPI savings account mo kung anong meron ka. Then enter the amount and select transfer to third party kung magta-transfer ka sa ibang BPI account. Dito mo makikita sa baba yung mga enrolled recipients or third party accounts sa BPI online mo. Hanapin mo lang yung pangalan or account number kung saan ka magta-transfer ng pera. Sa notes naman, optional lang to pero pwede mong ilagay kung para saan yung money transfer transaction mo. Halimbawa, pang-allowance o pambayad sa online purchase. After that, click next, then review the details kung tama lahat ng in-enter mong info before you click confirm. Step 2, kagaya kanina, enter mo lang yung PIN code or touch ID pag gumagamit ka ng BPI mobile app. Once na successful na ang online transfer transaction mo, pwede mo itong i-screenshot for your reference o para masend mo sa pinadalhan mo. Pero makaka-receive din naman tayo ng confirmation sa registered email natin regarding this transaction. O diba, napakadali lang mag-enroll ng recipient at mag-transfer ng pera sa BPI online? Kaya ba't ka pa magbabayad ng 10 pesos na transfer fee kung pwede namang free, diba? Kaya enroll mo na yung mga third-party recipients mo lalo na kung madalas kang mag-transfer ng pera sa kanila. By the way, here are some tips para mas safe ang ating paggamit ng BPI online banking. Number 1, take note of your user ID and password kasi minsan nakakalimutan natin. Kaya it's important na meron tayong kopya in a safe place or safe notebook para in case na makalimutan natin, madali nating ma-access ulit. Number 2, log out from your BPI online banking account after any online transactions para safe lang, para hindi ma-access ng iba. And number 3, keep your account safe. Huwag po tayong basta-basta mag-click sa mga links, sa email or sa text messages, lalo na kung hindi tayo sure kung safe po ito. So yun lamang po, sana nakatulong ang video na to. For more tips like this, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Pinay Investor po. Thanks for watching and God bless!